Hoy! What's up mga meme? Okay, Broom Broom Motovlog, nagbabalik po tayo sa ating channel. So, ano nga pang ganap ngayon? Simple lang naman, quick review lang tayo sa motor natin na Miusol i115. So, i-review natin kung ano lang yung feedback. A few moments later. Unang-una, ang i-review natin is ano siya, fuel injected na siya, model 2015, ang Miusol i115 natin. Limited edition, ang color niya is matte black. Kung makikita niyo, di ba, matte black. Then, dinagdagan ko na lang siya ng konting accessories. Like, kayamanin bolts, yan yung mga gold bolts. Tapos, nag-bar end na rin, nag-gold. Tapos, meron ng CP holder with charger. Then, voltmeters. Tapos, nag-add na rin tayo ng top box. Kung nakikita nyo, top box. Then, may bracket na siya. And then, nagpalit na rin tayo ng gulong. Hindi na tayo stock tire na... So, ang brand niya is Pirelli. Pirelli Angel City. Then, nag-add na rin tayo ng slider. Ayan. Pero, nawala na yun nasa dulo niya. So, yun pa. Yung natin, so hindi na rin stock. Pinatabas na natin siya, so camelback na yung style niya. Then, nagpadagdag na rin tayo ng ilaw. Pero may sariling switch siya. Bawal kasi pag dito sa sa headlight mismo nakakonekta. At yun ang ang gasolina nga pala na ginagamit dito is unleaded lang. All stock siya. Bali, yung flyball ko lang naman yung binago. Flyball ko is 10 grams, tatlong 8 grams. So yun. Then, ginagawa kong change oil niya sa engine oil din sa gear oil is monthly. Kasi daily use daily use tong si Deadpool. Tapos, yan ang So, ang tinakbo niya na is 27,709. Yan ang odometer niya. So, ang top speed nitong motor ko is 105 kilometers. Yun ang pinaka-top speed niya. Which is, alam kong may dudulo pa. Hindi ko lang kasi hindi ko pa man nalalaro ng may... Ito na itong rear tire natin is, ang sukat niya, ito, 100 by 80 by 40. So, yun. Yan ang pinakasagad niya. Then, pinakasagad niya, dapat pagsagad yung gulong mo, stock stock lang yung shock mo. Kasi pagka nagbaba ka niyan, for sure tatama niya sa gilid ng gulong mo. So yun ang yung sa unahan naman natin sa front na tire is ginawa kong 80-80 para maganda na rin siya pagka sa kurbadahan. Yan. Pirelli rin siya, Pirelli Angel din. Sing lang front tsaka ng rear ng tires. So rin pala ng mga meme. Kung mag-a-add kayo ng ilaw, kailangan meron siyang sariling switch. Gaya nito. Dito ko lang napiling ilagay para mas madali siya. Saka para tago na rin. Pwedeng switch na kahit na yung button, pero ito mas napili para simple lang, maliit lang. So ito, voltmeter. Ako na rin ang naglagay niyan. Na at least na monitor ko yung voltahe ng ng baterya ko. Then ito, CP holder, lalo kailangan to pag gumagamit yan ng waste user ka. So yan ang yan na yung si Deadpool natin na Miusol i115. So ano nga bang maaasahan yung pag kumuha kayo ng Miusol i115? Simple lang naman. Napaka-friendly use niya, napakadali niyang gamitin. Then, siya, tipid pa sa gasolina.
Dahil nga sa fuel injected na siya. Tapos, ang pinakamaganda pa niyan, bibigyan ka niya ng magandang hataw talaga. Ano na yan, garantisado na yan. Yun lang guys, no? Pag kukuha kayo ng motor, aalagaan nyo lang sa oil. Sa gear oil, mapa gear oil or mapa engine oil yan. Tapos tune up. Yun lang naman ang kailangan yan sa pag-aalaga ng motor. Then, kung pwede nga weekly weekly check up sa motor nyo, mas maganda. So dito ko na lang tatapusin ang ating munting video. So that's about it guys. Ride safe always.